have a package. Let's go check it out. Nakita ko si Kuya LBC. Oh yeah, let's go. I know what this is, you guys. Alam ko kanino galing to. Nakita ko dito. And I am wearing my Forever 21 shoes. Kasi sobrang sikip niya. Good morning nga pala. Good morning! Oops, ang laki ng lamok na yun ah. I am uploading my video right now. Ito yung vlog na kailangan. Oh my gosh. It needs to be up to date. It's 1,000 minutes. Are you kidding me? Nakaka-stress yung upload. Pampawala ng stress. Let's open the package. Alam mo yun, sobrang ganda ng feeling kapag nag-open ka ng package. Parang, yay, I have a gift. Thank you so much, Syra May. Si Syra May, yung nagbibigay sa akin ng mga Mary Kay products. She is a Mary Kay beauty consultant. So, you guys, if naghahanap kayo ng Mary Kay online, kasi hindi kayo makahanap sa lugar nyo, I personally cannot find a dealer here sa malapit sa amin. So, yeah, it's perfect kasi nandyan si Syra May. She can provide you with your Mary Kay needs online. Perfect. So, here. She gave me, alam ko na kasi kung ano binigay niya sa akin. She gave me 4 of the beauty blotters and I know marami. I will be giving away some of these, you guys, pag nag-giveaway ako ulit. Hindi pa ako nakaka-giveaway kasi hindi ako nakatanggap ng package from iWhite. And usually, nag-giveaway ako kapag binigyan nila ako ng package kasi marami usually yung binibigay nila and alam niyo naman hindi ko magagamit lahat yun sa isang buwan. But for December and January, ngayong month wala pa. I thought actually na naligaw yung package nung December kasi nga 'di ba wala ako dito. Maybe close yung tindahan so hindi nila na-send. So I asked them if nag-send sila. Sabi nila hindi daw sila nag-send nung December. So February daw yung sabi niya, hindi ko alam. But yeah, as soon as I have products to give away, I will of course do a giveaway for you guys, of course. And then I'm gonna include this as well. Hindi ito lahat ha, kasi I like this as well. So I use this. And then, binigyan niya din ako na CC cream. Sobrang bait ni Syra. Pag meron siyang mga extra na products, binibigyan niya ako. Super sweet. Thank you so much. Ang bango ha? Uy, bongga. Para siyang napaka-fresh na hindi ko malala. Basta ang bango-bango na to. I-follow nyo siya sa Instagram at saka sa Facebook niya. Kasi kapag nagpa-giveaway ako nito, I might ask you to follow her. So, ngayon pa lang, i-follow nyo na siya para you don't have to do that anymore kapag nag-giveaway ako. Diba? Bongga! And, I wanna say happy birthday to Kim of Kim's Collections 2015 on Instagram. Yung nagbigay sa akin itong sobrang gandang necklace na to. Happy 21st birthday! Actually, birthday niya kahapon. And hindi ako nag-vlog kahapon. So, ngayon ko na siya i-greet. Yay! I hope you had a blast, girl. Again, thank you so much sa mga jewelries na pinadala mo. Yung links niya din, guys, i-leave ko below. May nagtatanong kasi sa akin, nagtatarnish po ba kapag sinusuot pag naliligo? Hindi ko kasi talaga sinusuot yung mga jewelries ko kapag naliligo. May experience na kasi ako noon. Nung lagi kong suot yung kwintas ko noon, yung Tiffany, yung silver. Lagi ko siyang sinusuot kahit naliligo ako. And ilang beses na nangyari na napuputol siya kasi kapag nagsasabon ako, parang naaano ko siya, nagaganyan ko siya and napuputol siya. So, lagi ko siyang hinuhubad kapag naliligo. And so far, so good. It's still in perfect condition. Happy birthday din kay Maki Presmo. Happy birthday, girl. Birthday niya today. Nag-comment siya sa aking Facebook. Happy birthday! Pupunta ako sa, para namang saan ako pupunta. Pupunta ako sa kabilang bahay. Kabilang bahay, mag-edit ako ng video. I actually tried filming a video, guys, and it was a fail. Siguro wala lang talaga sa sistema ko ngayong araw na mag-film ng video. So, I stopped filming and now I'm gonna edit. Kailangan ko tapusin i-edit yung aking nail care routine, churvaling, and yeah. Lulutuin ko tong chorizo, guys. Hindi ko alam kung tatanggalin ko yung balat niya or dyan lang yun, diba? Kasi yun, parang may balat. I do not know. Tapos yun, guys, yeah, niluto ko yung balat. So, yeah. Okay lang naman siguro. Hi guys, nakakainis. Yung vlog ko hindi pa rin siya na-upload. 110 minutes. Tapos, nag-freeze na siya. 110 minutes lang. Kanina pa yung 110 minutes. Nakakaloka. Tapos, gawing-gabi na. 9:30 na ng gabi. Napaka-stressful nitong araw na to. As in, sobra.
I'm working on something. Hindi ako nakapag-film kanina kasi nga mayroon akong kailangang asikasuhin. Hindi ko muna sasabihin sa inyo kasi I'm sure kapag sinabi ko sa inyo, maraming magtatanong about it and ayoko munang ma-pressure about it for now. Sasabihin ko sa inyo kapag tapos na, kapag nasubmit ko na, ganon. Good morning guys! Try ko tong Nescafe Creamy Latte. Bago siya. Tapos ito din. Bago din to. Or hindi ko alam kung bago. Pero ngayon ko lang siya itatry. Sweet Mantequilla. Yummers, kain tayo. Wala pa rin kaming otap hanggang ngayon. Hindi pa rin nakapili si mama. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning guys! Nag-upload ako ng video. Yung vlog ko kahapon, as in sobrang late niya na-upload. I'm uploading, ito yung, ano nga ba tong video na to? Oo, yung nail care routine ko you guys. Tapos later on, yung LA girl na pigment gloss ko will be uploaded. Oh, kailangan ko i-edit yung thumbnail nun. Tingnan nyo ang aking, ang phone charm ko. Ang cute, diba? Ang lamok! Ang cute, diba? Ito yung bigay sa akin ni Julian. Starbucks na Frappuccino. Ewan ko kung alam niya, pero yan yung lagi kong in-order. Mocha Frap or yung caramel churba frap. Yeah, lagi lang talagang ganyan. Ang cute! Sobra! Tsaka ko, may plastic pa talaga. May nagtatanong sa akin saan daw ako bumibili ng case ng phone ko. Meron lang akong 2 phone cases guys for my phone. Yung isa, yung nabili ko sa Cayman pa. Nung pagbili ko nitong phone na to, binili ko din yung case. Tapos yung isa sa CDR King, yung transparent lang. So, 2 lang yung case ko. So, hindi ko alam kung bakit napaisip siya na marami akong phone cases. Tinatanong pa niya kung saang online shop ako bumibili ng iPhone case. Hindi po ako bumibili ng cases online for my 6. Nung nag-iPhone 5 ako, yes, lagi akong hindi naman lagi, pero marami akong phone cases nung nag-5 pa ako. Kaya lang, binigay ko na yung 5 ko sa kapatid ko eh. So, yeah. So, sa 6 ko, 2 lang. And hindi pa ako nakatry na mag-order online talaga. Kasi yung phone cases, hindi kasali sa budget ko. Yung sa CDR King nga lang, sobrang mura, less than 100. Kaya napabili ako. And it's transparent. And I haven't been using it. So, yun. Maliligo na ako. Tsaka ko na. Parang feeling ko dumadami yung aking mga maliliit na pimples. Look at this. I'm not sure if that's a pimple though. Pimple. Okay, let's go shower na. So, suot ko na naman ang aking Forever 21. Ito na yung ginagawa kong pambahay na shoes para maano siya. Pero hindi siya ganun kasakit. Kasi masakit eh. Parang masikip pa siya. Hindi naman masakit. Ka-size ko naman to. Kaya lang, alam mo yun. Masakit siya. So, I've been wearing it around here. And yes. Ito yung serum na ginagamit ko ngayon, guys. Nakuha ko pa to sa BDJ box ko. 2 silang sample size. This is from It's 810. Or, It's 810 ba? Wait. Tingnan ko. V10 pala. V10 Plus. So, parang from Japan to na mga skincare. Na-start ko siya gamitan kahapon pa lang. So, today is my 2nd day of using this. So, instead of using my moisturizer, which is right here, siya muna yung ginagamit ko. Gusto ko lang ubusan yung mga sample na products ko. Ito, hindi pa siya ubos, pero it's a serum kasi, so matagal silang maubos. So, gagamitin ko muna yan sila. Ginamit ko na naman yung conditioner na pinadala sa akin ni Sherlyn, yung EPSA ata yun. Sobrang bango yun, guys. Dinner time. Ito yung ulam ko kahapon, guys. Pero tinanggal ko yung balat this time. And, yes, kain tayo. Drinks muna. I'm gonna go with, parang gusto ko uminom ng beer. Gustong uminom ng beer. Ito na lang juice. Wala bang orange? I like the orange. Oh well. Let's eat. Shout out time, you guys. First shout out goes to Margaret Landayan and to her boyfriend Mark Joseph, aka Maiko or Miko. Hi! Jillian Mendoza, Casey Salva, and hi to Marlo Beredo from Sherry. Hi! Yani Amazing, Dana Ancheta, Mia Lavis, Ninia Marie, Dina Castro Verde. Birthday nila ng husband niya this week. So, happy birthday sa inyong dalawa. And hi to Alexa Bell, Marfe Colarina Mondragon, Shana Marie Espino, Bettina Liano, meron siyang channel, I will leave below, Janet Paler, Frances Joey,
Zarina Takahashi, Casey Solayaw Abelio, Rhea May Capasilio, Divan Nicole Javier, Maisha Lu, birthday niya bukas, happy birthday! And to Sofia Tisbe, that's a cool last name, Tisbe. That's it for the shout out. Katapos lang na pangako sa'yo, oh my gosh, matatapos na siya, 3 weeks na lang daw. Nakakaloka, ang ganda na ng mga pangyayari. Anyway, I will go ahead and edit this video and then get some sleep. And then I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye!